What's up guys? Welcome to my channel. This is Sir Herald at your service. At kung bago pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga i-upload ko pang videos. So, ngayong araw, no? Alam ko madami sa atin yung nahihirapan, marami na yung mga hindi alam yung gagawin sa sitwasyon natin ngayon. Madami na nagkakagulong tao, may mga karahasan na nangyayari, pero nais kong linawin sa inyong lahat, sa iyo, sa kanya, sa kanila at sa ating lahat, na ang mga salitang sinasabi ninyo ay hindi naman nakakatulong. Linawin ko na sa inyo kung ano ba yung mas matimbang na dapat gawin, no? Sinasabi nila na hindi raw sila mamamatay sa COVID, kundi mamamatay daw sila sa gutom. Kaliwanag ko na sa inyo. Base sa aking experience, no, sa aking karanasan, boy, no, hindi ka mamamatay basta-basta kung magugutom ka. Kahit kaunting pagkain, mailagay mo sa lalamunan mo, sa tiyan mo, hindi ka pa mamamatay yan. Pero sa COVID, dyan ka mamatay. Bakit? Ang COVID, mayroon ka lang ilang araw para buhay. Mayroon kang ilang percent para magamot. At mayroon kang paghihirap na mas titiisin mo, no? Hanggang sa mamatay ka. At pagkatapos mo mamatay, i-cremate ka pa. Hindi ka pa makikita na yung mga kaanak. So, yun, ganun kahigpit kapag COVID ang tumama sa'yo. Pero kapag gutom sa'yo, no, ang tumama, yung ilang kilo yung bigas mo, kaya kang buhayin sa ilang linggo. Ilugaw mo. Madaming paraan, no? Kung nag-iisip ka, no? Kung nag-iisip ka, ay madaming paraan para mabuhay. Kung yun lang kulubi sa kalsada, hindi mo alam kung kailan sila kumakain. Hindi mo alam kung ilang beses sila kumakain sa isang araw. Pero hanggang ngayon, nabubuhay pa rin sila. So, yan ba yung sinasabi nyo? Magugutom kayo kapag nagpa-lockdown. At isa pa, ito pa yung sinasabi dun sa isang babae nag-post, na sabi niya ay hindi raw sana mahihirapan ang mga Pilipino kung hindi nagpatupad ng lockdown. So, yan. Oo nga, hindi nga talaga mahihirapan ang mga Pilipino kung hindi nagpatupad ng lockdown. Medyo may pasok na idea, kaso lang yung idea yun. Kapag hindi nagpatupad kasi ng lockdown, hindi talaga mahirapin yung mga Pilipino. Kapag kasi kakalat yung virus, mamamatay sila, yun, hindi na sila maghihirap kasi patay na sila. Diba? Yun yung gusto mo, yun yung pinupunto mo. So, ito, panoodin nyo yung kanyang sinabi. So, yun, nakita nyo na yung kanyang sinabi, diba? So, ang point ko dito, no, wag kasi kayong naninisi. Puro pagmumura yung alam nyo, murahin ko din kayo yan, no? Pero hindi ko gagawin nyo kasi hindi ko ako pumapatol sa mga katulad nyo. Walang ibang alam kundi mura. Sa dami ng nalalaman nyo, pagmumura na lang ang inyong masabi, na wala naman kayo natutulong. Puro kayo dada, puro kayo ngawa, no? Kahit isang beses wala kayo naitulong kanyang kapwa, no? So yun, yun lang naman yung mga bagay na dapat yung maintindihan, no? Kaya kayo, magtiis kayo Bakit kayo magtiis? Kasi dapat na magtiis. Kailangan magtiis. Hindi kayo mamamatay sa gutom. For sure ako dyan. 100% hindi kayo mamamatay sa gutom. Kasi yung pulubi, nabuhay na ng ang kinakain lang ay mga madudumi. Madalang pa sila kumain. So, kayo pa, isang buwan na quarantine. O yung pulubi, ilang taon na rin sa kalsada. Yun. Minalingin naman ko sila mga nagsasabi mamamatay sa gutom. No? Ganyan. No? Tipid-tipid din pag may time. At yung mga nagsasabi na at nililibak ang ating presidente, mahiya naman kayo. Kayo na yung tinulungan, kayo pa yung nag-expect ng mas malaki sa mga hinihingi niyong tulong. Kung ako tutulong sa inyo, no way. You are not deserved to get help from the government. Tandaan yan, no? Nag-ireklamo kayo sa konting tulong, kayo may naitulong. O, yung konting tulungan na hinihingi ng government sa mag-stay sa bahay, hindi nyo magawa. Ako, you are not deserved to get help from the government. Tandaan niyo yan. Sa lahat ng bumabatikos sa Pangulo, no? Naghalal kayo, tapos babatikusin nyo. Natulungan kayo, tsaka hindi na nila ang buhat yung tulungan talaga kayo. No? Hindi na, ano yung pabahay, no? Yung mga iba't ibang, ano, hindi na nila sakot. Yan eh, kasi mas lalo kayo magiging tamad. Unang-una, nagbinabaliwala nyo. Bakit ba kayo naghihirap lalo ngayon? Kasi nga, hindi kayo from the history, no? From the history. Nung bata ka pa, mahirap na yung pinanganak ka ng mahirap. Kaso, ano yung ginawa mo? Nagbulakbul ka, hindi ka nag-aral. Nag-asawa ka ng maaga. Tapos, nag-anak ka pa ng marami. Tapos, ang trabaho mo, construction or... Hindi kayo minamaliit yung construction, pero ang trabaho mo, hindi sa sapat na siya anak mo marami para pakainin sila at para pag-aralin. So, nasa ang government yung nagbulakbol ka? Bakit sila ba ang dahilan kung bakit ka nagbulakbol? Nasaan yung government yung nag-asawa ka ng maaga? Sila ba ang dahilan kung bakit nag-asawa ka ng maaga? Nasaan ka ng government nung nagpinilit mo o pinili mong magkaroon ka ng napakadaming anak? Di ba wala? Kaya kung naghihirap ka kayo, huwag mong isisi at huwag mong mura-murahin kung sino ang nakaupo sa posisyon. No? Ang dapat sa inyo, hindi tinutulungan. Kasi kayo yung binibigyan ng tulong, kayo pa yung galit. No? So yun lang mga kabatas. No? So yun lang, at sana subscribe yung channel ko. At para doon sa mga galit sa akin, magagalit man sa mga sinabi ko, so good luck na sa inyo. God bless.